Hello po, ito po si Sunny Mejia ng Pinoy Spenia. Ngayon po ituturo natin yung mga basic ng ating preventive maintenance ng ating mga sasakyan, lalo na sa mga kababahihang nagmamaneho, at para malaman naman kung anong basic. At syempre, huwag niyo pong kalimutang mag-likes at mag-subscribe. Eto po, panoorin po. Ang unang-una po, dito muna tayo sa ating baterya. Titignan natin yung mga tabi ng ating terminal kung meron bang corrosion na tinatawag, na parang puti-puti ba, na parang naglalaway, ano po. Ganito rin sa sa positive side. Bubuksan natin yung dapat po malinis. Ganyan po, wala pong corrosion. Kahit na medyo bago ho yan, kung medyo hindi kasi maganda ang kabit ng ating terminal, kuminsan nagkaka-corrosion po, lalo na pag medyo luma na. Yan po ang unang ating titingnan sa ating baterya. Ito po yung isang halimbawa ng corrosion. Kung minsan mas malala pa ho dyan, parang malabundukin po ang itsura. Ito po yung pangalawang importante, po. Pag nakita nyo po itong may lamat na, dalhin nyo na po sa automotive shop. Papalitan nyo na po kaagad, dahil po pag naputulan kayo kung saan man dyan, lalo pang lalala yung inyong gastos. Po, yan po, importante po yan, lalo na sa medyo lumang sasakyan. Papalitan nyo na po. Ito po yung isang halimbawa na makikita nyo sa inyong 13 pin belt kung may lamat na ba. At kung minsan naman mas malala pa po yung kanyang ilalim o kaya yung kanyang kabila. At kung nakikita nyo may lamat-lamat na, maigi na pong papalitan yan sa inyong mga shop na pinupuntahan. Pangatlo po ay ito po. Isa ring importante po ito. Dito po yung ating air filter na tinatawag. Bubuksan po natin para makikita natin kung kailangan na bang palitan o linisin lang. Yan po yung itsura niya. Mukhang malinis pa ho. Ayan. Ayan po. Malinis pa ho siya. Kaya pwede pa siguro siya ng siguro mga 3 buwan. Pag hindi naman ginagamit yung ating sasakyan, kahit na 6 na buwan pa yan. Pag natanggal nyo na, medyo pagpag nyo na lang sa tabi at ibalik ng maayos. Halimbawa po, meron kayong bago nito, ganito lang po ang paglalagay, tulad ng pagtanggal ninyo. Kahit na ganyan po yan, o kaya pabaliktad po. Okay lang po yan. Tapos dito muna mauuna, kabilaan po yan, at itataas nyo po ito pareho, tulak nyo papunta doon, saka syempre pakagat nyo rito muna sa kabila, ganun din. Yan lang po ang pagtatanggal niya. Ito naman po ang itsura pag kailangan ng palitan ang air filter. Lalo na po't kulukulubot na po siya, ay kailangan na pong palitan.
Ito naman po yung ating sa langis, yung lipstick na tinatawag. Dito po natin i-check yung ating langis. Makikita nyo po at syempre kailangan po meron kayong malinis na pamunas o kaya trapo. Ito po, ilain nyo lang ito. Medyo kuminsan mahirap. Ganyan nyo po. Makikita nyo po yung ating langis. Malinis na malinis po yung ating langis. Punasan nyo. Ganyan. Ganyan yung maigi yan na walang langis. Pinunasan nyo. Tapos makita nyo yung langis. Medyo maputi pa. Pasok uli doon sa butas ng hanggang sa uminto siya. Hilain po uli natin dahan-dahan at yun po yung ating langis. Ito yung max, yung pinaka dami lang ng langis. Yun naman yung isa, yun naman ay medyo mababa na. Pag lumagpasong papunta roon, masyado nang mababaho yun. Kailangan po nandito po sa in between. Pero mas maigi kung nandito po tayo. At pag nag-check up po kayo ng inyong langis, kailangan po hindi po bagong andar yung sasakyan nyo. Ano po? Kailangan po medyo sa umaga, pwede mo bago nyo pa ipaandarin. Yan po ang pag-check niya. Ito naman po yung isang halimbawa kung ang inyong langis ay madumi na at medyo mababa pa sa ating sukatan. Ito na po yung katanungan ng ating isang viewer na kung meron ba raw air filter ang air conditioning. Meron po, ito na po. Alisin na po natin yung ating air filter para malaman nyo po. Ito po yung bukasan sa likod po nito. Nandito po yung air filter. Karamihan pong sasakyan dito po sa compartment. Meron ding ibang sasakyan na nasa hood naman. Ito na po, bubuksan na po natin. Itataas nyo lang po siya. Pero yung iba baka hinihila lang. Pero ito po, itinataas pong ganyan. Inaalis po yung cover. At yan po, makikita nyo yung ating cover pang isa. Ngayon po, pipindutin nyo po yan. Ito muna, ganun. Tapos yung kabila naman. Ganyan lang po. Ayan na po yung ating air filter. Tapos hilain nyo lang siyang ganyan. Ayan po. Yan po, malinis pa ho siya. Kaya ipapagpag ko lang muna. Tulad na ginawa natin sa kabila. Malinis pa siya, pwede pa siya ng siguro mga 6 months pa po ito. Hindi naman nagagamit ngayon ang air conditioning. At mainit naman ang ginagamit heater. Pero syempre, kahit heater, nagagamit pa rin itong filter. At ako naman, hindi naman ako masyadong nagagamit ng ating heater. Ayan po, ganyan lang yung pagbabalik niyan. Tapos syempre yung pagbalik ko ganun din. Itulak mo na po yun. Ganyan lang po.
Tulak nyo mo yung kabila. Mag-click ho yan dito. Ganun din po sa kabila. Ayun. Tapos yung kabuuang takip niya. Doon din po may nakalagay naman po kasi sa ano na hindi nyo mamimiss kung paano ba inaalis at ibabalik. So, sa taas muna siya nakaporma, saka lang nyo itutulak pababa. Yan po, dito po yan sa compartment. Ayan, yan po yung isang halimbawa ng maduming filter. Ito naman po yung pinakalagayan at saka reserba ng ating brake fluid. At kung makikita ninyo, ito ang ating minimum at ito ang max. At ang langis natin ngayon ay nandito po lamang, ibaba lang nung max. Ito po mga kaibigan, take note. Pag ang inyong brake fluid ay bumaba na ng mga hanggan dito, ibig pong sabihin pati yung inyong brake pads mababa na po. Take note po yan. Kaya pag mababa na po yung inyong brake fluid, huwag nyo po siyang dadagdagan. Ipa-inspect nyo muna yung inyong brake pads. Ito pa po yung isang importante. Yan po yung inyong brake pads. At makikita nyo po na medyo makapal pa ho. Yan po yung bakal. At yun po yung brake pads. Pag medyo malapit na maubos yung brake pads, at yung lalapit naman siya doon sa bakal, ano po, pag malapit na po siya sa bakal, kailangan papalitan na po. At habang naninipis naman yung ating brake pads, yung ating reservoir ng ating brake fluid, bababa naman siya. Kaya yun pong ating brake fluids, huwag po nating dadagdagan. Yan po ang dahilan. Ano po? Pinaalis ko muna yung ating gulong kay brother para naman makita ninyong maigi ang ating inner at saka outer brake pads. At syempre para magkaroon na rin kayo ng idea kung alin ang inner and outer brake pads. Yan po ang ating brake pads. Para ma-satisfied yung ating sarili, tinanggal natin yung gulong para makita natin maigi, ano po. At yung sa likod, pareho po yan. Ito po. Iilawan po natin para makita nyo maigi. Yan po yung sa nasa loob. Ito po yung
nasa labas. Kaya makapal pa yung ating brake pads. Ano po? Yan po, para alam nyo po ang tinitignan ninyo pag nagpunta kayo ng automotive shop. Sabihin ba nilang kailangan nang palitan nyo inyong brake pads? Siyempre, tingnan nyo rin. Ayan po. At magtungo naman tayo dito sa ating pressure ng ating mga gulong. At hindi po natin ibabase ang ating pressure ng gulong sa mismong gulong. Ang inyong pressure ng gulong ay kundi manggagaling sa inyong owner's manual. Kung minsan naman pwede nyong i-research ang pressure ng inyong gulong sa internet. At ituturo ko po sa inyo kung saan ibabase ang pressure ng inyong mga gulong. At yung ibang sasakyan naman po ay ang pressure ng harapan at likuran ay magkaiba po. Kaya po ibinabase dito sa sticker ang mga pressure ng mga gulong sa bawat sasakyan. Ito po ang isang halimbawa na kinuunan ko sa ating isang gulong para makita nyo at maintindihan po nating lahat kung ano po ang ibig sabihin nito. Ano po? Ito po lamang ay mga reference ng bawat gulong. At dito binabase ang maximum load at saka maximum pressure ng bawat gulong din. Sana po nagustuhan nyo ang ating video at gusto ko lang pasalamatan yung mga pumasyal sa aking channel. Hindi ko na po babanggitin lahat, pero salamat po sa inyong lahat. At pag gusto nyong magpa-shout out, ilagay sa aking comment box na PE shout out tapos yung pangalan ninyo. At syempre, huwag nyo pong kakalimutan mag-likes at mag-subscribe. Salamat po ulit sa inyong lahat.